sobrang ganda ng isa lugar minsan para kang nalulula, di ba? Parang hindi mo alam kung saan uunahin mo, hindi mo alam kung saan ka pupwesto. So guys, dahil nagutom kami kakaikot, nandito pa rin yung pagod kaya pero yung gutom hindi. Hello everyone, it's Sunday today. The weather is so good. Not in the world, kung saan lupalot mo kayo ng mundo. Ito po si Moti na bumabati po sa inyo na magandang